Ayan. Tay! Ano tay? Ano ba yan ka muna? Ano birthday wish mo? Ano birthday wish mo? Ano? Ano ba yun? Ang birthday wish pa niya mag-promise. Ano ba ito? Mag-promise ka na promise. Mahirap. Harap. Pagsusuko. Sa aming pamilya. Hindi naman namin dahil dyan, Ate Jenny. Yung maganda namin dahil naman Ate Jenny. Hindi yung ano. Or ano? Ano ba natin? Para maano yung ano. Ano din yung mga baka? Istorya ay ba? Ay, kaluoy. Dugay. Dugay mo. Sana kahit anong mangyari dumating ang pagsubok, kapit Kapit lang. lang. Good health, ano lang, malayo sa pahamakan. Yun lang. Happy birthday, Happy birthday, Chin Chin. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Chin Chin. Happy na birthday ba? Hey, happy na birthday ba? Hey, hey, happy birthday ba? Hey, hey, birthday ba? Hey. Anong body talk? Yo! What's up? Yo, yo, yo. Yo! Ay, binasag mo na naman. Ay, Hello guys, good morning. Pagkusod sa basag na vlog. Nabasa mo yung Amo? comment? John, Boys, nabasa mo yung comment? Hindi pa. Ano bang comment? malumok na pabitaw na sa buto. Ito na po yung kalabaw kahapon. Yung paa. Dinala ni tatay dito sa side. Ay, sarap nito. Malambot na malambot na. Sila pang halo ng bisay kanina. Malambot na siya. Nilagari mo tay? Ay, tinaga mo lang pala ito eh. Lagari, tapos hindi nang kaya na lagari. Yun. Sarap niya dito sa ano? Sa loob. Yung utak. Sarap. Yung dalawang palit, tatlong palit ko ng tubig yan. Sigurado. Paborito. Malupit. Paborito talaga ni tatay yung ano, kalabaw pampabagsik. Tanggal ang riyuma. Walang kalabaw na may riyuma eh. Ang tatay nagbubutas na. Yo, Patulan mo ako ng now. yapag natin ang tawil. Ilan ba? Dalawa. Tinimim? Ayun lang. Ano sukat? Okay lang. Dalawa lang. Shout out mga kalusi. Kagat ko. At yan si Otol, nagpe-prepare ng pang-ulam. Sana all. Kanta-kanta. And I'm still we're crazy. Yo! Hey! Put your hands in my hand, baby, don't ever look back. Hey! And I'm on it wrong. Hey! Hey! Oh, Ahoy! Pinapakarain pati. Hey! Ginagalingan pati. Sige. Talaga naman Sige. ito. Sige. and we can feel
this dream together. Standing strong forever. Amoy! Nothing's gonna stop us now. And in this world, there's a love. Hey! We still have Tinitindihan mo. Ginagalingan ah. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us now. Di pa na Di pa yan umihigop Di pa ng yan kape. nagkakape. Di pa umihigop ng kape. Kumigop na yan. May bago na naman si Tilo. Ano masasabi mo kay Chinchin? Psst. Ano masasabi mo? Ay, focus mo sa tuwan. Ano? Focus sa Focus mo na sa buhat. mga lopi. Artista na si Tilo. Ulam, tanghalian. Pisda. Ano mga luto to? Hindi, sinubukan mo tayo. Oo. Ganun lang pala yun. Sa dinami-dami ng aking minahal, kung sino-sino ang umibig sa akin. Unang akyat sa bahay ni Cum Laude Girl. Ayun, tayo na nasabi. Presko sa taas. Ah! Amoy! Presko ba ga? Oh, ganda. Sa taas. Kitang-kita yung mga alon na malalaki oh. Yo! Yo! Grabe yung alon. Psst. Wow. Lakas ng hangin. Mayapakan na. Walang buhos. 1-0. 2.3. Ha? 2.3. Makinig kayong lahat. Very good. Ano? Kunin ko. Tabasin mo na lang. Hindi kaya kita. 4. Umakyat na si Kuya Noli. Excite. Uy! Yun. Amuay! Amoy. Amoy. Umakyat na si Vicente. Ano liligris?
Mat. Thank you. Ang binigyan ni ate na pansit. Chin, pansit na chin. Hindi pa man tapos ito. Ito, nakita na ano po. Lalo ka na init. Hindi pa rin tapos yung ano, kape. Hey! Okay, mambilat mo. Kirakap ay. Ang ulam. Pansit na muna ito eh. Ang Jenny. Pansit daw, Kuya Gatso. Manoli, pansit daw, tatay. Pansit daw. May nagtakadan na. May naglagyan na. Pansit daw. Tay. Pansit daw. Oo. Nakatakal lang kasi. Amuay! Amuay. Amo talaga! Tol! Snack time. Yo. Alas 9 talaga anak ko ano, break time. Ito eh. Pisos na spaghetti sa Oh, nagtitiktok si Kuwatil oh. Oh. Oh, sige na sa parang. Oh, oh. Oh, oh. Oh. Yan. Dito tayo. Amuay. Amuay. Amo. Happy birthday, Chin Chin. Birthday. Hey! Nandyan na nga, Kuya Nacho. Alright. Okay na, Chin. Talaga. Wala ba yung gutom mo? Surprise ba? Wala yung gutom. Ay, kabundok mo naman yan, Vicente. Ano nga wish mo? Ano wish mo? Ano wish mo? Ang lupit. Naparang si Chin Chin. Birthday mo naman eh. Speechless. Meron eh. Birthday mo naman. Hindi mo maniwala. O ano? Pwede mo nga ito ah. Bayad sa Maria Aplo. Madali ko lang ang bayan. Ha? Wala lang buhangin. Wala nang buhangin saan? Doon? Yung! Men! Yung! Men! Pamputol! Men! Ha? Cutting saw. Cutting saw. Amo? Amo? Palaban? Tao baga. Nagkakape kang madaling araw. Tatay. Ikaw saan sila pala ito magpapalit? Sana. Si Ginny!
Amo? Amo? Happy birthday, Jeannie. Happy birthday, Jeannie. Hey, hey. Happy birthday, Amo. Hey, hey. Sumuay. Pwede pa rin kakainom mo. Amo kainom. Talbi ko pag galing pag galing. Birthday ko ngayon, magpapaspagete. Oh, Usapan niya sa Ito po na yung ano ko, since na puntahan ka ako ko lang. amo. Babay doon. Kami sa kanila ay May doon raw. mga utak. Sino ba ito? Ayan. Tay! Ano tay? Ano pa ka muna? Ano birthday wish mo? Ha? Ano birthday wish mo? Ano? Yun na. Ano ba yun? Ano birthday wish mo? Pa niya magprangis eh. Ang gusto ay mahirap. Ano? Huwag susuko. At sa lahat ay sa aming pamilya. Ano? Wala mo na si Jenny. Hingihan mo na mensahe si Ate Jenny. Yung maganda mensahe naman Ate Jenny. Hindi yung ano. Puro ano? Doon ka na, Chin. Para maano rin, maano mo yung ano ni ano. Ano Jenny, mababa. Istorya ay ba? Ay, kaluoy. Kadugay man. Kadugay. Gusto ko kaya ako. Dugay mo. Ano, Ning? Sana Ngayon ko pa nasupong. kahit anong mangyaring dumating na pagsubok, kapit lang. Kapit lang. Good health. Ano lang, wag malayo sa kapahamakan. Yun lang. Yun lang. Happy birthday, Chin Happy birthday, Chin Chin! Chin! Happy birthday, Chin Chin! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Chin Chin! Happy na birthday ba? Hey! Happy na birthday ba? Hey! Hey! Happy birthday ba? Hey! Hey! Birthday ba? Hey! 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 Ano ba ini? Ayan, kasi nung May tugtog. nag-birthday siya, ay walang masyadong ano nga, yung mas prefer nila yung Bailit ako araw-araw. sa ko sa plakar. Si Elino, nag-birthday rin siya ngayon this month. Sabi niya, pwede bang ano, celebrate natin yung birthday ni Chin Chin dyan. Oh, belated happy birthday kay Chin Chin. Yun, belated happy birthday, Chin Chin! Oh, oh. Bloody candle. Oh, ayan. Ano ko ba si ate niya? Ate Jenny. Kala nyo si Ate Jenny. May na-prank yata sa team ah. Birthday wish! Birthday wish. Ay, mamaya, ano pa? May Akala niyo ako? Akala niyo ako? Baby, mamaya na. wish. Wala man yung apoy! Mamaya Apoy. Anong pag Wala man yung apoy! pag-ipan na. Kaya hindi ako makapag-wish. Mahangin. Ay, mamaya na lang. Ano ba, nauna yung wish? O bago yung ano? Muna pa. Wish muna Oh, wish muna daw, Chin. Ama, speech muna kahit na ano. Nangangin Sabi kasi. mo, alam mo Ate Jenny, anong nararamdaman na gano'n? Sabi mo Ate Jenny. Ang seryoso na kanina. Tapos ngayon. Oo. Surprise ka namin. Oo. Hmm. Anong masasabi mo nung akala mo ako yung birthday? Tapos ikaw pala yung ano. Ano ko mas Ay, pahingi ko nga lang sa gilid. Pinakwenta naman namin to ni Kuya Noli. Kanina Ano? si Kuya sinurprise. Anong wish mo, Ken? Anong wish mo? Tama Tilo, kakain tayo. Stay strong lang. Wala kasi ano na ano kasi yung Highlight. ano yung mga Ay, Ay, wala si Jenny kaya yun. Wala na. Di pa pula, dasing mo pa. Okay na, okay na. mo napaparoon, sabi yan ah. Sige, hip. Ayan.
Okay na, oh. Ayan. Maunan pa kito angin. Yeah! Yay! Hey! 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 Happy birthday ba? Happy birthday ba? Happy birthday ba? Hey! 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 Happy birthday ba? Happy birthday ba? Ang pinala ni Kuya Lino, 3,000. So may natirang 1,651. So sa'yo na yan. Yun! Happy Happy birthday ba? Happy birthday ba? Hey! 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 Akala niya ako yung birthday. Pero may na-prank talaga. Ay na palang talaga. Ay na-prank sa GC. Pati sa Jess, parang sila lang. Oo, prank sa GC. Umikot sila nun. Sabi ko sa Jess kako. Batiin. Happy birthday. Bili mo ba kami? Ayan. Busy kami ni Kuya Noli kanina. Ayan na, pang thumbnail. Ay, nahulog! Lug! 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 Ayan, ayan. Alright. Amoy, angkat yung chin-chin. Labo. Eh, sa'yo na lang. Cellphone mo. Ayan. Eh, sa'yo na lang. Labo. Malabo ka na Kuya Noli. Labo Camarinesur. Tangkad ni Chinchi. Thumbnail. Yes. Matangkad pa sa'yo Kuya Noli. Angkat yun, one na ako. Wala man doon. Isa pa. Ha? Salamin. Angat kang kunti. Zero. Alright. Ako, boss. Okay. Alright. Alright, so kaya na. Kaya go. Lapangan na din. Wala pa na. Lapang na lapang. Okay na po. Ano, Che, na-surprise ka namin? Akala niya ako yung birthday? Hindi, pati ko nakakapag-wish out. Maglapang na kita rin. Ang hirap higa ng wish, no? Happy birthday to you! Ayan, kaya na po. Okay na, kaya na. Kaya na. Sige na. Hindi wala kami ni Pula. Di man yan niya alam. Gets ko na yan? Oo. Sige na. Oo. Alright. Alright. Ayan na yung ganap. Birthday celebration. Belated happy birthday. Chin Chin. Kala niya, akong tsaba ko. Ala, hindi yan kasabuhat. Ayan po, nakakain na. August time. Pero na-prank. Pag-una mo, kala mo si Ate Jenny talaga? Ate, seryoso. Good health po. Adto pala ni ikaw, no? Ata, nagtatampo na ako kay Kuya. Bakit? Ay, tatampo. Wala na lagi sa tampo ko. August time. Ito rin. Da kaya ulan.